Yan, dito tayo sa GMA Cavite, si Sir Marvin, yan o. Kumuha siya ng panusan na upgrade. Thank you sa'yo, Sir Marvin. Shoutout Okay, mo, okay. shoutout mo yung tropa mo. Ayan, shout out sa Team GMA dyan. Ayun, o. May G-set kayo. Oo. Yan, Ayun. si Boss Mando. Yan, Okay, thank you Sir Marvin. Okay. Mga kapalatas, so dito po tayo ngayon, no? Kasama po natin si Tatay Mendo. Huwag niyo pong kalimutan na i-like, share, and i-subscribe ang YouTube channel niya. And syempre, huwag niyo na rin po kalimutan ang ating YouTube channel. Paki-support po ang lahat na nagbablog. So yun lang po mga kapaleta. Good luck sa aming lahat. Bye! Ayun mga kamba, magandang araw sa inyo mga kangamba. Mag-unboxing tayo ngayon ng panusan natin, yung Tagalog, pahirap na ang Tagalog, pahirap na rin Masbate, taas ng presyo. Hindi totoo yan. Siguro hindi sila makadayo kasi nga mahigpit po sa mga probinsya na hinuhulihan. Google! Ng ganitong panahon, dumadagsang Masbate, tsaka pati Tagalog, ganun din ngayon. Pati Tagalog, agawan, mataas na rin ang presyo. Yung mga nagsasabi na 250 ako, mag-isip muna kayo. Hindi totoo yan. Na mga kampalabanan kung gusto mong makakuha ng Tagalog ngayon, siguro 4. May makuha ka man 3, pero wala. Umbot sa langaw. Kailangan magpa-reserve. Ayun yung unboxing natin na Masbate. Tinanggal na natin ng maliit niyan. Yung iba na deliver natin, satisfied. Tuwang-tuwa sila kasi nga nakakuha sila ng halagang 800 plus shipping fee pa sa talagang maraming tangkal, maraming reject. Hindi totoo yan. Sa atin mga kagamba, ginagawa natin lahat ng paraan para yung mga deliver natin maging satisfied. Ngayon kung hindi mo talaga, kung surada talaga yung gagamba ko, umorder ka, pwede naman mag-pass para hindi nasasama loob mo. Pero naman sinasabi ko, pag hindi mo type, lumaboy ka na at layas na ako. Hindi totoo Di ba yan. sa maumaya mga kamba kung di mo type? Maliban lang kung talaga ang hanap mo, elepante, kasi laki ng giraffe, kasi laki ng zebra, ay wala tayong ganon. Yun, so, alam na this. Ay, ngayon mga kagamba, yung masisilan, pagdating sa kagamba, tapos barat, mahirap na mga kagamba. Mahirap na transaksyon yan kasi lahat ng dadali mong gagamba niya pangit. Hindi So totoo bago yan. natin i-unboxing niya mga kagamba, shoutout muna tayo kay Dimter Lumabas, kay John Ralph Morha, kay Homer Maggradi, at saka kay AGM Gutierrez ng Pagbilao, Quezon. Ayan, isa rin vlogger dyan, monetize din niya mga kagamba. So shoutout din ng Team Mendo, sila Amazing Spider, si Big Dish Spider, si Double J Spider, si Kasakmal TV, si Byron Spider, puro mga kakamag-anak yata yan, mga Spider apelido si Kuis TV, si Kakamba TV. Hindi na yata naggagamba si Kakamba TV, hindi na umorder, hindi na yung comment sa akin. So, si Ibok na taga Plaridel, Bulacan, kasama na rin yata sa GC natin yan. So, bali, 8 na yata tayo, siyam. So, ipagpatuloy nyo lang yung pag-set up ng ating tournament na maliit na tournament, maliit na palaro. So, kahit pa paano, is mapapasaya natin yung mga viewers natin. Sa ating mga kamba, wala tayo scripted sa mga ina-upload natin na mga videos natin. Kung po pwede nga, wala nang edit-edit para makita niyo yung mali, behind the scene kung tawagin. Hindi totoo yan. Nakikita nyo kung paano talaga. So, nakikita nyo dyan, nandyan yung unboxing, nandyan yung, ayan, nakita nyo. Wala naman na kayo makitang malit yan. So, hindi ko lang maintindihan yung iba na ang sabi. Mayroon naman nag-iisa lang na, dalawa yata yung nagsabi na pumili siya doon sa 5 kaha. Ang pag-uwi ko ng bahay, ang sabi, ang lilit daw ng nako. Pumili ka naman.
Mabuti sana kung di ka pumili. Yung iba naman na pinapalalamog nga, nilulunok na lang yung pride eh. Nilulunok na lang nila yung ano kasi nga ay talagang nagkamali sila ng inorderan. Pinalalamog, mahal-mahal, pero ayun, supply talaga, may mga patay pa. Pero sa akin, bago iabot sa'yo yung gagamba ko, may tinatanggal ko muna yung patay. Yan. Hindi totoo yan. Sigurado kong buhay. Tapos, pinapapili kita. Ngayon, kung hindi kita pinapili at binigay ko sa'yo na maliliit, magsabi kang maliliit eh. Ang problema, pinapili mo na nga na pagkarami-rami pinagpilian. Tapos, naging asalawahan yung mata niya, napili niya, may mga maliliit. Tapos sabi niya, puro maliliit na kuha ko. Tingnan nyo naman yung video na yan, mga kamba. May maliit pa ba dyan? Yan, mga kamba. So, walang ano lang na nagiging curious lang tayo sa mga umorder sa atin. Ang gusto lang natin, mga kamba, walang paninira laban sa atin. Ang gusto natin, maging satisfied kayo. Itatama natin yung tamang presyo sa tamang itsura ng gagamba. At saka hindi naman ako magpipresyo sa inyo ng higit pa doon sa nakikita nyo. Hindi totoo yan. Ano ba lang kung may nag-uutyok kagaya nung isang nag-deliver dyan, i-mention ko si Brian Baxman, mayroon siyang ipinadalang DM, tapos doon sa likod nung nagbibideo may nag-uutyok na ganyan parang ano. So iba-iba kasi paningin ng mga tao, mga kamba. At saka iba yung magulang, iba naman yung bunso. Yan, iba naman yung sanggol sa magulang. Alright, so nga dito na lang, mga kamba, sa papanood nyo ng ating unboxing. Maraming salamat. Kabenong, mga kabenong, salamat po sa inyo. Huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe sa aking channel, Kabenong the Third. At huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe kay Tatay Mendo sa channel niya. And mag-share po sa mga YouTube na ina-upload ni Tatay Mendo. Ingat po kayo lahat. God bless po sa inyo. Hi! Subscribe po kita Tatay Mendo. Like and share po. Bye!